Oh my God, I feel very disappointed. You know, it's my birthday yesterday. I was very happy. Now I'm not happy. Yes, hello po sa inyo. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyo lahat. Kung ano man po oras ninyo napapanood ang aking video na ito. Ngayong araw po na ito ay fun video na naman po ang aking gagawin. Mangungulit na naman po ako, especially sa aking mga friends there. Kasi ang gagawin ko pong video ngayon, walang iba kundi ay baliktad. Prank call. Sino kaya ang mga bibiktima ko po sa araw na ito? For sure, alam na po ninyo kung ano po yung mga prank call na yun. The drama po tayo. Dito po masusubok ang aking acting skills. Yes, mga kaganda. Before that, don't forget to like, to subscribe po sa aking channel para notified po kayo lagi sa aking mga kulitan. And thank you so much po sa lahat naman nag-subscribe sa akin. And sa lahat mo nag-follow po sa page ko, kay Torreflores Official. Maraming salamat po. So, umpisa na po natin ang atin pong unang bibiktamahin sa ating prank call na ito. Walang iba kundi ang aking katrabahong si kagandang bata. Si Nana. Tatawagan po natin siya. Nagpe-pretend po tayo na kunwari nag-complain tayo. Ito po. Ayaw sumagot. Ayaw? Hindi po sumagot, kaya tawagan natin ulit. Nanginginig pa? A few moments later. Hello? Hello, good evening. Assalamualaikum. Hello? Assalamualaikum. Who's in the line, please? Hello, I am Fatma. Fatma? Yeah. Kalam Arabi? No. Oh, English basa? Yeah. Yesterday I buy شو هذه vitamin C. Okay. بس هذا not good. Vitamin C, which vitamin C? This is scrub. Sim? Scrub. Scrub? The scrub? Yeah, بعدين هذا سمسم expire حبيبي expire ما في زين. We don't have expired products. I buy this Filipino small lady. هذا انتي ولا تو تاني؟ Yesterday, right? yesterday. How much this one? You have receipt? في موجود بس هذا not good. I make complain. بعدين this lady not good. يعني كلام not good for me. The scrub. Yeah, but this stuff not good. I make complain. Why? Tell me this good, but it not good. Which one? The scrub? But it make Because we don't madam. have expired product also. بس كيف ما في زين حبيبي كيف ما في زين بعدين هذا فلبيني كلام هذا تمام هاي أبيض بعدين يسوي سكرب بعدين كله ما زين يعني أنا يسوي تراي not good. If, since when you purchased this one? أمس yesterday. Yesterday? Yesterday this my friend with me I buy this one. With your friend? Yeah, with my friend. I return, okay? I use little. No, okay, just come tomorrow because I will show her that one for my manager. Bring the receipt also. Hello? Hello. Kalas not good. I may complain in give me number for manager. Manager? Okay. You have number? No. My God. But then itchy. Yeah, itchy. So we scrub. Oh, but then itchy. But then red. Kalas, okay, tomorrow. The receipt. Tomorrow sa akam. Okay. What time tomorrow? Tomorrow, the opening 10 o'clock. Okay, syukran. That's one. Mga kaganda, pagkatapos ko nga po na prank call, si Nanay, hindi pa po niya alam na prank call lang po iyon, agad po siyang tumawag. Ngayon po, tatawagan natin, sabihin natin na prank call lang ito.
Success, hindi niya ako nakilala. Ayaw na sagutin. Nabahan na ata. Ayaw. Hello? Hello? Good evening. Yes. You remember me? Yeah. You've been pranked! Tawa. Pigil-pigil nga ako ng tawa. Ako talaga? Bye-bye. Ang susunod po natin na ipaprank ay kasamahan ko din po sa trabaho. Kasi telephone nga. Telephone ang pagagamitin natin. Try natin. Kanina nag-Arabic po tayo. Ngayon mag-Indian. Try po natin. Let's see kung fail ba ito. Hello? Hello? Yes. Hello, good evening. Yes, good evening. Yes, ma'am. Actually, yesterday I buy something in your shop, no? Okay. What did you buy, madam? It's a gift, British rose, actually. Mm-hmm. This 179, you have this one, right? Let me check. Yesterday? I don't know if this is yesterday, but my friend gave me this yesterday for me as a gift. So, what do you want, madam? Because I don't like the smell, but I don't have the receipt already. I want to exchange this gift. Oh, we need the receipt, madam. My friend told me, even if you don't have, you give this a small receipt that I can exchange this one, but I don't have now. I didn't open this one. Madam, in the receipt, madam, there's a date there because our policy here is like 14 days you can exchange. So we will check on the receipt. I am pretty sure this is not coming 14 days. Habibi, this is not 14 days because my birthday just yesterday. Maybe she bought this before yesterday or yesterday also. Just ask for the receipt, madam, and you are welcome to come here and exchange for that one. Oh my God. Yeah, But I because want to make sure if policy, I come there, I want to make sure you want to change this one because really I don't like. I have an allergy for the rose. I really need the receipt also, madam. I'm sorry because that's our policy. No, last month I bought to you also body butter, shea butter. I don't have receipt, but this lady Filipino, she also make exchange for me because this is untouched. I don't touch. This is also new. But the problem, madam, is that is a gift for you. So we really don't know when is the date of purchase for that one. Oh my God, I feel very disappointed. You know, it's my birthday yesterday. I was very happy. Now I'm not happy. I'm so sorry, madam. I'm just following also our company policy. Madam, the receipt is very important. Okay, if my friend go there exchange, you will recognize her. You can exchange. Yeah, because she can give me some details when she buy that one, and then we can check also there. Oh, you can change with your visa because she told me she paid this for visa and her name is there. Can you check with me if her name is there? Oh my God, are you sure? I think you're lying to me. You keep it. I see. No, madam, I'm not lying to you. Here, I will give you some options so that you can change that one, okay? You know what my friend name? I don't know also what is... I will tell you. I know. I will tell you my friend name. I think you know her. Jinky. John, you've been pranked. This is a prank call. Oh no! Ano, effective ba? Hindi mo alam. Tawa ako ng tawa sa'yo. I am at home. I finish 1 o'clock today. Sunday, no? Success pa mga kaganda. Oh, hello ka naman dyan. Hello. Hello, mga kay ganda. Hindi mo yung kaibigan ko na wala bang Hindi mo nalaman ako? Hindi ko talaga baliw ka talaga, te. Ako sa'yo. Bye. Sige, bye. Ayun na nga po mga kaganda. Success. Dalawa po ang ating successful prank call. Magsisearch po tayo ng mga iba kong tatawagan. Yes, ang sunod ko nga po tinawagan ay aking kaibigan na si Rejoice. At bago ko po siya tinawagan, ito pong aming naging conversation. Hello, Joyce. Oh,
Ano mo? Nahihirapan na kasi ako. Mahirap talaga mag-isa ba? Parang gusto ko na umuwi. Sa uwi. Kalokohan mo. Namimiss ko na yung pamilya ko. Oh no! So, bakit ka ba nandito? Di ba para sa pamilya mo? Oh. Naiiyak na ako. Tapos mag-isa lang ako. Kasama ka gusto mo? Hirap naman kasi mag-isa. Samahan kita gusto mo. Wag na. Loko-loko ka. Ikaw naman, pag mini-message kita, ano kamusta? Hindi ka naman sumasagot. Oh? Lagi lang naman. Parang wala ka naman kwentang kaibigan eh. Huwag ka nga dyan. Utangin mo nga ako. Oh? Pagaling na ito. Wala kang ano? Putangin mo nga ako. 5 dirham lang. Wala akong kahit 5 dirham eh. Hindi dito naman. Alam mo ba, hindi pa ako nakakakain hanggang ngayon. Oo, kasalanan ko. Di ba tayo ka? Okay na yun. Tapos yung mga kinakain ko, alam mo ba, mga ayuda na lang. Ubot pa ubos na nga yung itlog ko. Tsaka yung noodles, wala na akong... Hirapan na talaga ako. Alam mo ba yung tubig na iniinom ko, yung sa gripo na lang kasi wala na akong pambili. Natawa ka pa rin, Joyce. Naawa na nga ako sa sarili. Wawa naman ikaw. 3 buwan na ako hindi nakabayad ng bahay. Tinanong nga ako kung may kaibigan ako. Sinabi ko na lang wala. Kasi kung may kaibigan ako, hinula ako sa ganitong sitwasyon. Kaso wala eh. Alam mo, ikaw lang sana kaibigan ko dito. Alam mo naman wala akong kanya. Paarte mo. Saan tatampo na talaga ako sa Air Joyce? Hindi naman masarap yung sushi na pinakain mo noon. Kaya pala nakarami. Tapos ako kuripot mo pa. Kung makapatawa ng banting doon eh. Bawa, nanunumbat ka ha. Oh. Tapos sasabihin, hindi ka wala akong kaapa sa'yo. Sobra ka. Minsan na, hindi ka nga makaka-reply pag natanong kita. Kumusta ka dyan, Joyce? Wala, busy. Uy, gusto mo screenshot ko? May sinabi ka? Wag na. Ha? Ako? Huwag na kasi wala doon. Hindi ko alam kung paano ka ipaprank. Actually, prank call lang to. So, hindi mo naulaan na nagdadrama lang ako. Hindi, hula ka nga eh. Hey, wag ka! You've been pranked! In fairness ha, nagluha-luha ang mata ko ha. Dapat pa rin away-away kita. Hindi ko alam. Walang joke ka kasi. Oh, hello ka muna sa mga aking mga subscribers. Oh. Ayoko. In fairness po, mga kaganda kay Rejoice, tumawag agad po. Ngayon ko na-appreciate na tunay ka talagang kaibigan. Plastikan mo. O sige na, bye-bye na. May iba akong tatawagan, wala kang kwenta. Sige na, bye-bye. Bye. Yes, yun na nga po ang aking tawag sa aking kaibigan na si Rejoice. Na hindi ko po alam kung paano i-prank, baka po magalit sa akin, kaya kinat ko na po agad. Ayun po, at ang susunod ko po na i-prank actually. Hindi ko po alam kung magandang prank ito, pero ang friend ko, pinrank ko na since it's a COVID. Huwag naman po sana, pero baka lang naman sabi ko, pero sabihin ko na lang na sumasakit ang ganito ko. Yan, ganun. Wait po, tatawagan ko po siya. Hello. Hello, Beshi. Oh, Beshi. Beshi. Nade-depress na ako. Wait lang, Beshi. Tatawagan kita ulit. Tapos na lang ako. Wait. Oh, sige. A few moments later. Eh, Hello, Beshi. ano na nangyari? Hanggang ngayon nasa ospital ka pa? Umuwi na ako, Beshi. Naiyak na ako dito. Ako na mag-isa. Hindi ko alam. Beshi. Tama ka, ano ka naman tawag doon? Mag-steam ka. Sabi nila, hindi naman. Sabi ko, Effective yun, ano ka ba? Mag-steam ka pa din, mag-steam ka. Magkulob ka, para pagpawisan ka. Beshi, kung ano man
nangyari sa akin? Ay, tratado ka. Sarang ulo. Huwag ka na magsalita ng ganyan. Abnormal ko ba? Huwag ka magsalita ng ganon. Sarang ulo ka. Nilalagyan ka ba? Sumasakit ulo ko. Wala yan. Sa mata lang yan. Naku. Huwag kang kumalma ka, hindi makakatulong sa'yo ang stress, ha? Yan ang nakakadang-stress, ha? Kaya huwag ka magpa-stress, magpakalma ka. Nandito lang ang amo ko. Mamaya tatawagan ulit kita. Pag-alis ng amo ko, ha? Kumalma ka, huwag ka magpa-stress. Sige, Ben. Hala po. Nag-worry po talaga ang aking kaibigan. Tingnan po natin ang tawag niya po mamaya. Let's see kung ano po sasabihin. Na-delete ko po ang video kung saan sinabi ko po na prank lang. Ito lang po ang sinabi ko. Ayan na. Mga kaganda, ang susunod po na aking ipaprank ay medyo kinakabahan po ako. Ito po yung aking ate. Ito po ang aking mentor po sa aking trabaho. Siya po talaga ang nagturo. Nakadisturbo ako. Diyos ko. Tignan po natin kung mapaprank natin siya. Baka magalit. Please po. For the sake of my vlog, please. I pray na susuportahan niya ako. Supportive naman po yun. Hello, good evening. Yes, ma'am. Good evening. Yes. And actually, I just bought a liquid pill just like 3 days ago. Okay, ma'am. I really have a complaint to this. Just she don't really tell me what to do with this liquid pill thing. I really don't know what to do with this. Okay. Which one is that? The vitamin C, ma'am? The vitamin C liquid pill. Actually, I have this before the drops of you. I tried this vitamin C because she recommended me this one. And I don't know. I just want to exchange this one because I think drops of you is better. But I opened it already and I use it already. Can I exchange this? Okay. But you tried that one here in the store, yeah? The vitamin C? I don't try it actually because I think that this use is just the same as the drops of you. It's the same because we have 3 liquid. But that vitamin C, I really don't like the smell. Okay, because And I want to do exchange. you have the receipt, ma'am? Yeah, I still do have the receipt. I will check. But if I don't have a receipt, what can I do? I really want to change this, you know. It's a waste of money. But I just open it and I just use a little of this. I will check what I can see. I will give you the can I have your number, ma'am? Your name and mobile number? I'll just call you back tomorrow. But could you help me regarding this one? Because for this one, I need to confirm if we can exchange it because it's used already. We cannot sell it again because it's open. Yeah, I don't know, but this because I am confident that I'm using already the drops of youth, and this Filipino didn't even told me that this vitamin C is different and it's quite strong. Quite strong on your skin. Yeah, because maybe of the vitamin C. Yeah, maybe the vitamin C, ma'am, but you know that's the best selling. God, I was very disappointed about this one. Yeah. Okay, I will call you back. Okay, if you want more, you can leave your number. I will call you once there is already. For a while, I will just check my receipt. I will call you back. Okay? Okay, thank you. Welcome. Okay, bye. Kinabahan po ako. Diyos ko. Pero hindi niya po nalaman na ako po yun. Tawagan po ulit natin. Hello, good evening. Yes, ma'am. Yeah, this is me again. Okay, ma'am. I just found my receipt. Can you refund this for me? Ma'am, we don't have refund for any cosmetics, ma'am. Oh, that's so sad. I'm so disappointed. Oh my god. So, what I'm gonna do? What is the receipt number, ma'am? You know, we are cosmetic company, ma'am. Anything makeup, skincare, we don't do a refund. Are you busy right now? No. No, I'm not busy right now, ma'am. Madam. Oh, yeah! It's a prank call. Sino bang vlogger mo na ano? Hindi ko na kaya, ma'am. You've been pranked. So, kinabahan ako. Diyos ko, mga kaganda, kinabahan po ako doon. Thank you so much. Thank you. Na-prank. Si madam po ay na-prank. In fairness, ang friendly. Ang friendly nung approach sa complaint na. Nasa customer service kami eh. Tapos nung sinabi yung number, ayaw ibigay.
sabi gano'n. Sabi ko, yung receipt, sana walang receipt. Ang sakit na ng chan ko kanina. Ma'am, salamat ha. Salamat sa pag-accommodate. Urban na ba ako? Receipt ka. Ingat po sa pag-uwi mamaya. Bye-bye. Yun na nga po mga kaganda. Akin pong na-prank. Alam ko naman po na hindi siya hindi niya ako pagkagalitan. She's very supportive since then. And actually, your information lang po. Siya po ang nag-push po sa akin para mo mag-vlog. Siguro alam niya kasi ang kadadaan ko. Thank you, ma'am. Maraming salamat po. See you soon. Ang susunod po natin ipaprank ko, isa ko din pong kaibigan. Tingnan po natin kung ano po magiging reaction sa itong ipaprank ko na ito. Ito na po. Baka busy po na sa trabaho. Try po natin at maya-maya. Day. Hello, Day. Hello po? Sige to? Day, si Jinky to. Ay, ano yun, be? Kasi may customer. Sige, tapusin mo muna yan. May open sana ako sa'yo. Ano yun, friend? Kanina pa kasi ako friend na alam mo. Saka ba? Actually, 3 days ko na to iniisip eh. Ano ba yung nangyari sa'yo? Friend, buntis ata ako. Hmm? Oo. Ano naman nangyari? Parang nakapag one night stand ako nakaraan eh. Kanino? Basta, wag mo na sa yun. Basta, sabihin ko na lang sa'yo. Paano kasi nag-ayaan kasi dun sa rooftop at nag-inuman. Sabihin ko mo lalaki? May nag-aya kasi, tapos parang napainom ako. Hindi ko nga alam, hindi naman ako mainom Ay, eh. hindi ako naniniwala, friend, because I know you. Oo nga. Ikaw nga ino-openan Bigay ko. ba? Ikaw nga lang ino-openan ko kasi alam ko maintindihan mo ko. Hindi. Hindi ako naniniwala. Nakipag one night stand ka ako. No, What the fuck? Hindi ako mauuto, friend. O bakit? Kasi hindi mo gagawin yun, do. Ganun ako kabait. Kasi alam ko, ikaw, hindi ka na mapapatol sa kung sino-sino. Ano? Tapos sinanong ko pa kung sino. Tapos sabihin mo, huwag ko nang malaman. Oh. Alam mo, sa lahat ng tinawagan ko, ikaw lang talaga, failed ako. Nakatuloy na. Busit ka! Oh no! Pag seryoso ka at hindi, kilala mo ako, alam mo yan. Yan nakwento sa akin. Huwag ako, friend. Alam mo talaga hindi ako umiinom. Hindi! At saka, kilala kita kahit na ganyan ka naman kang super, hindi ka papatol sa kung sino-sino. Ano? Diyos ko, Lord. Failed po. Mga kaganda failed. So, ano masasabi mo sa mga viewer ko, failed ako sa'yo? Naka-loudspeaker ka? Magaling talaga ako. Magaling talaga ako sa mga mahilig mag-prank sa akin. Wow! Dahil dyan, ito ang clap-clap sa'yo. Palakpakan. Meron ako ano, dapat meron akong gift dyan. Kasi nanalo ako. Kailan kita 3 days pa ha. 3 days pa. Itsura mo yan sa 3 days. Hindi mo talaga ako mauutok, friend. Alam ko yan. Wala po, failed po. Wala talaga akong kwenta. Nagkamali po ako tatawagan. Tinawagan. Oo. Sabihin mo ako bukas niyan. Po na prank call, failed to po ako. Yun po. Akala ko success na po lahat. O sige na, paalam na. Sige na, bye-bye. Bye-bye. Salamat. Bye. Wala. Yun po mga kaganda. So, failed po tayo kay Diana. Diyos ko. Sa lahat pa naman, yun yung intense prank ko. Diyos ko, failed ako doon. Pero ganun pa man po, sana'y natuwa, na-entertain po kayo sa prank call edition ko na ito. Mga kagandang people, maraming salamat po. Don't forget to like, to subscribe, and give comments po kung nagustuhan nyo po or mga recommendations sa mga gagawin ko pa pong video. Don't forget to subscribe to my channel and follow my page, Torreflores Official. And hit nyo na rin po ang notification bell para notified po kayo sa aking mga bagong videos. Okay po? Maraming salamat. Until my next vlog. Much love. And God bless. Bye!